Yo, what's up mga kabaka? Good mayong hapon sa inyong lahat dyan. Ayan, mayong hapon sa inyo adya. Ay mga kabaka, nguha na patag puso dire. Naami dire sa ano, sagingan. Nguha na patag puso karon kay tuang ko ano ba, gulayon, di ba? Kasi walang sudan. Walang ulam. Wala tayong ulam ngayon. Kaya manguha kami og puso dire. Ayun kasama kauban akong anak, di ba? Oh. Sili yung ano, yung isang anak ko. Ayan, dalawa yung anak ko nandito. Sama ko ngayon. Hanap kami ng banana heart. Ayun mga kabuka, ato nang kwaon tong puso. Tong puso. Ito na siyang kwaon. Ayan, ito. Dapat ada pisau pak. Ayan mga kabuka, ito na. May nagkuha na tayo. Yan, ito na mga kabuka, oh. Di ba? Puso. Nasali yung ano, bunga niya. Yan. Yan. Ayan na mga kabuka. May dalawa na tayo. Ayan mga kabuka, ito na po daw. Ito na po, pangatlo na to mga kabuka. Pangtatlo. Ayan mga kabuka, pang-apat na oh. Pang-apat na yung nakuha natin. Ito na, diba? Di. Ayan mga kabuka, ito na yung nakuha natin. Ito na. Ayan, balatan na natin ito mga kabuka. Yung puti lang yung ititira natin. Ito na siya. Puti na siya mga kabuka. Diba? Puti ang color niya puti na. Ayan, puti na siya mga kabuka, di ba?
apat lang yung nakuha namin mga kabuka, apat na puso. Kasi hapon na. Baka ano, abutan kami ng dilim dito. Ayan, puti na, di ba? Ayan na. Ayan na mga kabukaw. Bali apat na yung nakuha namin. Ayan o. Apat na peraso. Ayan, puti na siya, di ba? Ayan na mga kabukaw. Di ba? Gataan natin to para masarap siya ba, para lami kayo siya. Ayun mga kaboka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe to the channel. Ayan, hanggang dito lang yung video ko mga kaboka. Bye bye!